What's up mga kalyan, Vinching here and welcome back to my channel. At ngayon, mag-unbox tayo ng order ni Sir. Pangalawang item na niya. Mega love shoutout sa iyo at mabuhay ka. At ang order ni Sir na sapatos ay ang Chuck Taylor Converse 70 All Star. Let's go! So, ayun na nga, ito ang Converse All-Star Chuck Taylor 70. Maraming salamat ulit sa buyer nito. Hindi nyo kalimutan i-like yung video na to at mag-subscribe na rin kayo kung bago lang kayo sa channel ko. Sa mga gusto kong order, visit nyo ng Vinching Shop Facebook page. Message nyo ako, pag-usapan natin ang presyo.